Shopee delivery, ma'am. Ano siya, ma'am? Isa rin nag-on. Anita ba is man nakabuta? O ako. Wala juga gi-order mo. Pwede mo ko kabalik na tayo cellphone ni Lula niyo. Machine na ay nagpindot. Ha? Sina ay Ang nagpindot. buot kayo, di mo kay balong magkuhan. May- Isa di ay na, ma'am. Assorted items man siya, ma'am, worth 2,800. Isa ba na, ma'am? Ano ka, ma'am? Yun, ma'am. Nakabuta, nakakuan sa inyo, ha? Padre sa inyo. Hindi ko anak ko siguro. Hindi ko anak ko siguro. Sa tinuong. Wala ka. Pero Anita ba is pa naman, di O ba? ako, di mo siya kung balibad ka. Ako man dyan. Isa rin ang assorted items. Nakabox mo si ma'am, hindi ka mo mabrihan. Paano di ka ma'am, bayaran mo siya. Hindi, wala man dito order. Wad yung kong ka-order, ma'am. Wad yung kong ka-order, ma'am. Ay, di mo bayad, ma'am. Tanawan na to, ma'am. Ay, hindi ka rin yung lagay kwarta. Asa man. Nadiri ma'am sa among sakyanan. Talaga ko ba ba? Yung ba na? Ang baliho, sana open din. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay hanggang Anita? Ay, ikaw ma'am. Dali, dali, ma'am. Ma'am, dito kami sa Kidapawan ba sa Anggi subdivision? Oo. So, dito ko ng address nga, mag-deliver may dito ay. mag-deliver may Shopee. Unsa, ma'am? Shopee delivery, ma'am. Ano siya, ma'am? Isa rin nag-on. Anita ba is man nakabuta? O ako. Wala juga gi-order mo. Pwede mo ko kabalik na tayo cellphone ni Lula niyo. Machine na ay nagpindot. Ha? Sina ay Ang nagpindot. buot kayo, di mo kay balong magkuhan. May- Isa di ay na, ma'am. Assorted items man siya, ma'am, worth 2,800. Isa ba na, ma'am? Ano ka, ma'am? Yun, ma'am. Nakabuta, nakakuan sa inyo, ha? Padre sa inyo. Purok golden Kailangan din coconut siya. plus black Oo. sanggi. Oo. Dito mo lang po nagpa-deliver. So, Naduha man ko ng address, ma'am. Kung wala daw dito, idiretso, diretso tumarahan. kay balungan na ako dito sa kamay. Dili, duha man ang address ng ibutang dito, ma'am. Actually, po, dili. Dili nang kiyatod ko, wala man tao dito. Na, ma'am, dito ko anak ko sa order sa tinuong. Wala ka. Pero Anita ba, is pa naman, di O ba? ako, di mo siya kung balibad ka. Ako man dyan. Isa rin ang assorted items. Nakabox mo si ma'am, hindi ka mo mabrihan. Ito may baluan sa pero unsa na siya i-receive dyan siya tamo or pwede na mo siya ibalik. Paano di siya ma'am, bayaran siya. Wala man dito order. Wad yung kong ka-order, ma'am. Sila ay nagamit sa imong phone, ma'am. Tapos di ano, Nasa man? inahang ano. Ito, ito. Pwede man ma'am, Ay, i-check lang sa nato. Ay, di mo bayad, ma'am. Ay, ma'am ba? Sige na lang, kuan na lang mo man na. Ano na lang naman, saan nakabasi? Naman may video kung dili mo ha, ibalik mo na. Basi Okay, okay. Gani, naganda yung maanap mo. Naganda yung dire. Mga ko, bayaw na ako ang mga man ko. Oo. Tanawan na to, ma'am. Kaya hindi ka rin yung lagay kwarta. Asan man? Asa man? Nadiri ma'am sa among sakyanan. Pero di na mo nakwaon. Okay lang, ma'am. Ilang video ko nung nato, ma'am, para mag-proof na mo kadili nyo. Ayan lang kakul ba, ma'am? Yung ba na? Malihog. Ika'y dakila at higit ka.
Yay! Happy birthday, Mom! Kaya ka nagtaho, Ma'am? Wala niya, kinala niyo po, Ma'am Jeffrey, manumukuan sa Nakay idea, Ma'am, kasi nagpadala? Wala. Sige, basahon na ako na sila message sa imo. Happy birthday, Ma'am. Unta malipayon ka karon sa imong birthday. Kay wish granted nga diri nimo i-celebrate sa kamarahan imong birthday. Kay imuhang mga igsuon ug mga parente naa diri. My beautiful cool Lola. Ang tawag sa imong mga apo sa imuha. Ayaw lang jud pahalata na 70 ka na. Tata pa man kay kang nagboy, Ma'am, 70 na di ay? Maong ayaw jud ikambyo. Ikambyo ang pangalan sa imuhang mga anak ug apo. Para di na mahalata man na 70 na. Ayaw jud kambyo. We wish you all the best for the coming years. We pray for your good health and long life on your 70th birthday. Be inspired. Kay ingon sa imuhang mga apo, if mag 80 years old ka na, sila na daw muhatag sa imuha og 80 blue bills money bouquet. Wow! Tiwas yun din mga ano. Dapat makaabot yung tag, kay na ay 80 blue bills. We love you always. Greetings gikan sa imuhang mga anak, umagad o mga apo. Once again, happy birthday, Ma'am. Yeah, happy birthday, Ma'am. Gikan sa mga Hindi lang yung kung pakurbaan. Picture na lang mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Bagets na si Bridget. Ito wish ang prayer candle. Wish, ma. Basa sa wish, Yay! Happy birthday! Ma'am, imong message, Ma'am, sa imong mga anak o mga umagad o mga apo. Dagang salamat. Wala yun ako lang, mga. Wala yun ko kabalong yan ko ano nang kagipaog na mo kung nilaglapaw kahapon. Dagang yun salamat sa kong mga anak maskin. Nakalisod-lisod sila na ng kamot yung gama. Bibi mo! Sa kalipay, nag-expect ni Ma'am. Ako po nag-expect nga mo namin ang upuan. Dagang salamat sa akong mga apong. Ang isa ng kabata, wala man sila dire kay na-quarantine sila. Salamat yun sa inyo ha. Kananing kamutod mo para sa ako ang aron sa mabitay. Happy ka, Ma'am? Happy ko kayo, ma'am. Pero nakahilak lang ko. Normal na siya, Ma'am. Dili man ako gusto mo hilak. Okay, palakpakan siya. Yay! Ako'y mga wishes, pero siya. Wala na. Okay, happy birthday, Ma'am. Thank you. Picture taking sa Picture mama. picture. Sabi, nagtagkaluha kay Ma'am. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo.
sa mundo